Alright, so it's time. Ang time naman liwat ka mabalik naman daliwat sa Dubai. Enjoy ka man boy. Of course, boy. Yeah. Every time tayo balik sa Dubai, medyo bitin nga buyaw. Sige, full pack ang activities mo tanan. Sa bagay. Pero anyway, by September mabalik naman tayo siguro. Kag ma-extend. Oh, kag diba si gabay pa cross our fingers si Nico makakadto sa Dubai pa experience sa unta sa sang init ng Dubai. Init sang Dubai pa bisitahon ta sana before mag September kay ma-training, ma-practice na to na isa para sa concert ha. Oh, kilang lang probably. Mo nang anong reason ma-practice na to. Yes. Intensive workshop. Vocalization para ang amon niya gano. Amo nang tudlo ni Leo Carl, diba? Shout out kay Leo Carl. Kung gusto nyo gali mag-eskwela, paano magkanta, paano mag-anong tingo gani sa alam vocal cords. So, makatuon ka mo sang violin, gitara, ukulele, piano, kadto ka mo sa Leo Carl. Kay ako dra ko halin, kita nyo nami akong tingog, medyo paos kaya amo gini ako niya mo husky gila nga ako ano. Husky genre. Oh. Ay di abig ako niya husky nga ido. Husky nga. Husky nga ido. So on the way ko subong sa airport doon nga man ko ni Nico ni Paro kag ni Jajay. Pag magnami kuno tingog mo boy, dapat kuno ga practice ka. Kag nagpanot brush ka. Ang panot brush, very very important. Kaya kung magsingit ka, ito ang nagagawa ang kuhan mo hangin. Alalaman mo ng imo mga audience, oh. Budlay na. Makaamo maging sa dapat sa kanamion sa imo voice ka. Nami voice hindi nga. Babo. Oh my God. Tumigil na yan, no ka. Paano mabalan kung na in awe sila sa performance mo or na bahuan sila pa, no? Actually, mabala mo na kung dugahungag ang ilong bala. No? Wow! Duga mo na, bahuan na sila. So, kung wala yan, kung maam mo na, okay na yan. Dimitri. 10:40 dapat tara na ko to sa, ano? 10-12 ba lang? Oo. Medyo traffic, i-DRB mo. Yung mga kwanto siya? Ang billboard mo? Oo. Dito sa Piyak Mera man to. Balo ka plangga, gig ko sang Mercy mo. Dapat ka, hindi yung piyaya nila. Natural! Oh, love, mercy. Alright, ari na kami sa airport. Juga gumgo mga kalangitan, pero that's fine. May siguro maulan na boy? Maulan na ni boy, okay. Extend ta. LCD. Balik natin sa Dubai. Alright, so ari na din sa airport. Pero apparently, delayed ang flight sa Cebu back pa Manila. So instead of 10:40, 11:15 pa maabot sa mga 1 hour na delay. Hey boss. So matambay. Hello. So tambay-tambay ta diyan ay. Ari mga crew ta po to na. Dili ta matambay ta diyan ay. Papainit ta diyan ay. Git sabi ang tubig eh. So ice coffee kami yan ay para hindi mainit-init. Libreng straw di. Cheers. So after mga 1 hour na hulat, arin sulod sa airport, gulat na ta mag-board para sa Manila. Pasulod na ta sa aeroplano. O jet, pakaisa mo. Kaya mga ang gwapo nga couple. Hello ko muna sa vlog gabi. Manila kami yan eh. Matuon kami ito Tagalog. Dapat masukot na ko sa picture liwat mo. Repeat. Ano na ni mo? Repeat na ni nga customer. Dapat mabayad na ni. Alright, so medyo may pila subong kay lawig. Ensure you do not leave your... Kaya nga ito yung mga wala. Wala lang Karakak. Kita ito may secret. So, karakak. So, karakak ito. Pero, ato na yan, no? Bye-bye. Halong. Ano na sila? Famous ka na. Ang iya nga pang harakak daw may ano gadya. May unod.
Ano niyo, cake? Ah, Ilidial. Oh. Wow, shoutout sa Ilidial. Namit na lang ilang ikaw, no. Alright, so we're here. Balik na sa, matransfer na ta sa ato niya international flight. Isaka lang ta sa babaw. At magpahuway-huwayan na gamaya. Alright guys, transfer na ta sa ato niya international flight. Check-in ta na sa Emirates. And then we'll wait for another 4 to 5 hours pag uta maglipad sa Dubai. Okay, so as an OFW, may harap dapat OEC before magbalik sa aton nga country nga ginaubrahan. And then they will provide us with may tax return eh. So may 500 pesos tang nga baylo sini. Okay na niya. OEC. Alright, so we're done sa immigration. Maano na ito diyo. Mapila na ito kayo ma-check ang ating mga gamit. And then nahulat na lang sa ating flight. Ito kayong rock salt. Thank you. Tao naman tayo. Dapat may dessert ha. Hindi pwedeng wala dessert. Goodbye shortly. Please return to your seat and make sure your baggage is under the seat in front of you or in the overhead locker. Your seat must be upright with the armrest down and your seatbelt securely fastened. Wheelchair and are able to use the steps. Please take the bus and speak to them. Yung punta ka di sa akin yung vlog, Peter Torres from Estefanía, nga Tagiluilo, makadto sa Miami. Kamusta? Thank you, Gidit. Kaya shoutout. Sino nga sa asawa mo? Si Joyce. Hello, Joyce. Salamat din sa pag-support sa page. Gwapo ko sa personal ng gwapuan sa akin. Back to Dubai. Ari na, nakuha na ng atong yung bag. Ari na taliwat sa Dubai. Bacolod City, Philippines. Iloilo, Guimaras. Thank you sa inyo tanan. Thank you sa inyo tanan nga pagpalangga kag sa pagsuporta sa akon kag sa bilog nga kalimti nga team. I will see you guys soon. Probably September or October naman tada. Kaya madinagyang naman ta kag magkiniat-kiat sa maskara. Kag at the same time, hopefully madayon ang atong plano nga mag-concert tada. So madamo kay salamat. I'm back here in the sand pit. Pawayway ta dihan ay kay para maka-recharge ta. I'll see you guys soon. God bless. I'm home.